Pansin pa sa dulo ng kawayan. Sa dulo ng kawayan. Well, kayo na lang kay Obi, Jay! Kay na Obi! Wala may natin mo lang. Jur, kayo na Jur! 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 Yan, Jur! Yan! Tapos yan. Tapos na sila nag-gira. Mukha na kasi mag-gira siya. Wala, makamit ka na. Mayat pa eh. Hindi naman po. Ito naman naglalang pa kayo. Sa kami Kamay yan. Lumating din sa atin. Makuha yung pag-graduate. Balilig! Sa ulo! Wala, di lang lagyan yung Makuha ang 500 na sa dulo ng kawayan. Jur! Hati kayo! wala na. Madalas talaga. Sajur! Sajur na! Ayan. Sir, tulungan mo, sir! Walang gusto magsalita para di na yung mga maling gawa-gawa. Hindi kasi kinakabahan ako na magaling. Ang mabuting loob naman ay malala. Sa aking pagkawin ko na pinapakuyaan. Nagpapagkadaw ako sa mga May tara! Chance na po. Boy! Boy, wag mo sipain! Boy, dahan-dahan na! Huwag ka magmadali! Boy, dahan-dahan lang, boy! Boy, huwag ka magmadali! Ayun, ito mo yung kapit niya. Sa ulo! Sa ulo apat! Boy, punasan mo muna kamay, boy! Boy, punasan mo kamay, boy! Sa ulo! Kaya na kasi talong ito. Tingnan mo, kapit ko na mas kaya. Pagod na. Ayaw kasi punasan mo muna. Boy! Boy, angat! Kawawa kay Popoy, siya ng Popoy. Mahalog kasi. Si Alinyo, gago. Jor, kayo na! Jor! Kayo na! Baba na!
Si Francisco! Francisco! Yun! Francisco! Bye.